Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. Shoutout po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers. Thank you so much. Ano masasabi mo? Hello po, hello, shoutout. Yun lang. Ba't ang tipid mo magsalita? Sino yung shoutout mo? Wala. Wala kayo sa shoutout? Uy, ang dami mong fans. Si Kanone yung cameraman ko ngayon. So ayun, shoutout po kay Kuya Bal, sa lahat po na Kalinga partners, sa mga baguang subscribers, thank you so much. Mapagpalang mainit na hapon. Magsuot tayo ng jacket kasi pagkainit-init. Uy, papunta tayo kay Carlota dahil nag-ano daw to si Carlota. Nag-iiba na naman ang mood. So tara, Kanone, at shoutout po kay na Ma'am Sisaline, kay na Ma'am Dina Bueno, kay Ma'am Rose from abroad, Ma'am Idna from abroad, Ma'am Nads from abroad, Ma'am Japinay, or Ma'am Swipe from Japan, kay Ana Salva. Sa lahat po nang nag-abot ng tulong kay Carlota. So, update tayo kay Carlota ngayon. At tingnan natin. Ano daw? Kamusta? Kamusta si Carlota? Mainit? Sobrang init. Oh, ano? Ala, ang lalaki! Ang lalaki ganun yun. Ha? Ano? Boom! Shakala, boom! Shakala. Tama-tama ang pagkain. Ang dalang ka. Oh, Carlota. Ito ay itlog na may mukmuk. Sino ako? Si Ate Red. Sino siya? Ha? Sino ako? Ay, nakasama pala si ano. Oh, sino to? Kuya? Ha? Kuya? Kuya Noni. Kuya Nuni. Yan, si Kuya Nuni. Tara, Kuya Nuni. Kain na naman tayo, Kuya Nuni. Yan, Ma'am Sisaline. Shout out. Ma'am Dina. Ayan si Carlota. Oh, na-adapt na namin. Mainit, Carlota. Kamusta to, Mader? Si Carlota, Mader? Ay, naku ma'am. Nung pagkaalis ninyo, Nagmuryot. Ha? nag-iba ang sitwasyon. Nag-iba ang sitwasyon no, kasi nakita ko yung kamay niya bumabaliktad. Nakaganon baga? Oo, sabi nga ni Jai. Hindi, Jai. Hindi mo gagad na mapansin? Sabi ko, hindi. Nakaganon, tapos, ano Kahit ano siya. Siya, sige, ano kaya ni, banat, ano kung pagkain niyo dyan? Ay, yan na lang at may mga nagdating, ma'am. Ha? May mga nagdating. Oh. May bisita? Ay, siya. Nasaan? Ay, nakaalis na. Umalis na. Napansin ko Nakuha na ang iba niyan. Napansin ko Mga na nagdating. bumabaliktad yung kamay niya. Sabi ko, di lang ako nag-ano, tas tinitingnan ko lang siya, ganun. Nagbaliktad ang Basta kamay. kumanoon. Oo, nakaganyan yung kamay niya. Sabi ko, yung Ano, sige lang po, kakagaling na namin sa kumain kayo. Ilang oras naman sa Mader nag-ganon? Siguro may kalahati yung oras. Kalating oras? Hindi nagawa. Ay, sige, okay ka. Sige ang salita. Kain kayo. Sige, kain na Mader. Huwag mo lang ano yung pagkain mo. Kami ay... Masarap talaga yung isda dito, Mader. Sariwa, ano? Ano inulam ni Carlota kanina? Yung mangkuhan. Sabi mo, danggit. Opo. Ay, nagkataon ba naman ma'am na wala kaming kuryente, wala rin dyan, walang yelo. Eh, ito na akin ang gusto ni Ma'am Red. Sabi ko, sayang. Ay, gabi naman ma'am na nagpahibas ang pispan si Jay. Oh my God! Kami ni Walang yelo. Pupunta kami ni Kuya Tony. Ay, gabi naman ma'am. Pag-ibas ang start. Pupunta kami doon. Pag-harvest kami ni Kuya na isda. Gusto mo yung Ay, Kuya wala Harvest tayo ng isda? na. At ano na, wala nang laman at ang ginawa na nila nang makuha na ang mga isda. Oo. Lahat. Inano na lang, sinosa na nila. Wala na, babawahan na nila ng ano. Ay, gabi! Sabi daw ng, sabi ko daw paano yan? Diyan, mabuburo na. Yan. Kaya nadala nila. Nadala pa kanila nung. Dala lahat! Oo, nalimutan ko naman. Ay, habol na bata. Ayan, oh.
inaabot pa rin pala si si Carlota. Pero ano lang, Mother, saglit lang. Saglit lang. Upo ka. Upo ka, anak ko. O, anak, ito yung paborito mo. Kain na kayo, ma'am. Sige na, tapos lang po namin kumain. Sige na, kain na po kayo. Ano ito? Lapu-lapu. Ano naman ito? Ay, ano ba? Ang isda yan. Makain na. Kain ka. Si Mamili, di ba kapigil? Kain. May kuryente na. Pero na, ay, malas baga. Di ko Ay, may gulay, Carlota. Ay, ano ito? Ano yun? Ay, balaw. Balaw, sarap. Ito, ano? Gusto Ang dami sa ano. Ay, may mga nagdating ay. Kaya, ang iba nga nawala. Bakit nag-ano sila? Ang lalaki naman. May nagbisita din dito. At sinimpuhan baka daw nag-ani na ng pakwa. Oh. Sinurprise Gusto ka na. Ang tiniron tayo. Kamusta na si Carlota? Oo. Ay, sabi naman Tani Jay, ay, di daw ay makakaparito. Hindi makakapunta. Oo. Ay, babubulok natin yan. Bigay Ginawa niya. sa danggit. Andito kami ni Kenny, paborito namin yun, danggit. Ang ginawa naman ito ni Jay, doon sa tiyuhin. Ano ay, tinawagan. Kung makakaparito, at hindi ito pwedeng umagayin at wala ditong may yelo. At ang kuryente. Pinuntahan, ay gulpi. Sayang. Halos yung ganito kalala pa doon. Oh my God. At kahit... Pwede man yung idaing, Nay? Pwede yung idaing? Ano oras? Ano yung idaing? Pwedeng idaing, ma'am, kung may yelo sana pagka... Mga anong oras? Kinabukasan. Ang hirap kasi talaga dito ng yelo. Ano? Ang hirap. Nawala ng kuryente ng nanay. At kung meron ang sabang, ma'am, iyiyelo ko. Mapupuntahan ninyo. Kasi kayo wala. Sabi ko, itawag mo, sayang ito. Ubusin mo kayo tayo yung chicken. Ubusin mo ito. Bakit kasama ko, ma'am? Yun, kaya na. Pakainin mo. Ano gusto mo kaya ni Milon? Buksan natin itong isa. Makain ka nito? Kaya naman yung tumatawa lang. Bakit? Ang malabasa, oh. Busog na ata si Carlota. Di na alam ko sa ilalagay yung plato niya. Oh. Ano ko? Ha? Busog na. Pwede na tayo ng isda. Tinakpan nga. Busog na. Ang bilis mabusog ni Carlota. Kain pa lang ako ay. Ano ulit? Nakikikusina. Oh, kain ka. Halika na. Dali na kayo ni. Oh, nahiyaan tong binata namin. Uy, ano na tayo. Wala si Dali na. Si Bina. Si Bina pupuntahan pa lang po namin at di kami kasya sa aming service. Nasaan yung Wala kayong nasa lubong na tricycle? Meron. Ay, siya na yun. Sila na yun? Puno nga yung sasakyan. Saan yung papunta? Nahulo. Yung naka. Kalabasa? Kalabasa. Nasa kalabasa. Sabi ko. Ano yun? Ganun. Yung dito ni ano? Ganun. Ano? Kain na. Carlota, busog? Carlota? Busog ka? Kamusta na ikaw? Ay, may abot ka na naman pala nung pag-alis namin. Ang saya-saya natin. Ay. Makaririglan. Ay, oo nga. May, Kaya nga, re-reglayin pa yan. lang kahapon. Kaya ngayon. Oo. Kaya nga, nung pala Pag malapit na magregla yan, maggaganon-ganon na naman yun. Paano kaya matanggal yun? Si Bina, hindi man ganon, Madir. Hindi man ganon si Bina. Pag ganon, okay. Pag Si Bina ay maayos talaga. Mahalos nga. Tanto natin, baka mayroong marunong mag-ano gayon. Ano kaya gagawin natin dyan kay Carlota? Ano? Ako di ko rin kasi alam eh. Si Bina, maagap ngayon si Bina. Yun ang dapat tanongin mo sa doktor. Galing nga si Bina. Pagka kukunti na lang ang gamot na, halimbawa 5 piraso. So sabihin ka agad dun, Ate Ritz, wala na akong gamot. Naghihingi pa ngayon ng pampagana sa pagkain. Ang tapa kay pang ano pa dyan.
Maano po yung pag ano nito? Paano po gagawin po itong ano? Ganito na siya kakainin? Ano yan? Akala ko gagawin niyo pa pong torta. Pwede naman yun. Gawin torta? Ano na, Ilalagay ilagyan na mo lang. ng harina. Harina. Oo. Tapos? Ilagyan mo paminta. Mm. Ngayon, tapos parang ano na, ang tawag to? Parang sinaludsod. Bukoy. Kukoy yun. Kamusta yung gamot ni ano ni Carlota? Kukunti na lang? Kaunti na lang, ma'am. Ako'y Kaunti na natatakot pag nagkakaunti na. Hindi na ako makatulog. Ito. Andun yung ano, resita sa sasakyan. Ano baga ako kay doktora. Bumili ulit ako ng reseta. Kasi baga nawala yung ano natin. Hindi ko talaga mahanap. Hindi naman ako nagtapon ng mga reseta. Kain ba tayo ng tapalang? Anong tapalan? Parang bibi. Anong saan daw po? Eh, nadarat na ng mga nagdating isang timba ang kuwan ni Jai. Puno yung malaking timba. Huli tayo mamili. Nakakainis. Sabi ka ay hindi ka gagapin. Ano na mo? Kung nagsabi kayo, hindi mga madadala. Tandaan ko. Ay, di sigurado sa Kung kumakasay sa sigurado, sunod na pati araw. pakwan, gaya ang kalalaki Ganun lang. Ngayon, tinalan tayo ng malaki. Mahigit 10 kilo lang. Malaki na. Nag-ani ka agad ng milon? Bakwan? Ay, di- Nag-ani ka agad ng papan? Ba't ang bilis? Di ba katatanim lang yan? Eli, Hindi naman. Carlota? Saan ka? Carlota? Parito ka dito? Nakaupo lang doon. Parito ka dito? John. Join, you're lonely. Why you lonely? My beautiful girl. A baby girl. Ito, ungok-ngok. Ellen. Ungok-ngok. Pinalaman ko sa itlog. Tingnan mo. Sabi ko, yakapin mo ko nalinis kita. Tama ba? Gawayan ni Jai. Gusto mo mamasyal tayo sa ano? Nangunga yun. Tingnan mo. Sa diet? Mamasyal tayo? Oo. Pagka hindi ako busy, Ano sama ano kita. na? No, Mamelin. Pagka ipasya natin to sa diet, dapat mag-aga tayo. Ano? Ay, dyan yan. Tuwan-tuwa. Kasi gustong-gusto nito mamasyal ay. Nagdating din yung kapatid. Ha? As yung nanay ni ni Jai. Oh. Ay, inilayas dyan. Ka-tricycle. Nag-tricycle siya. Saan papunta? Ano? Panganiban. Nagdating Ay, sinama ito? Ay, nagpunta ka pala sa Ang pamilya. madalit din. Nagpunta ka? Direct din. Nilayas lang. Nilayas. Akala ko nagbisita ka doon. Di ka nag-stay ng isang gabi? Ha? Hindi. Baka nga magwala. Natakot sila. Ano? Huwag ka na kasi magwala. No. Ano to, Carlota? Saan nyo to kinuha? Bigat, Carlota, oh. Yeah! Ala, di ko mabuhat. Ilang kilo to, Mader? Pakita natin. Hindi, sampo yan. Hindi, sampo. Ito? Ganito kalaki? La, laki oh. Ano yung babak tayo isa? Bakit itong isa? O, tikman natin. Pagbaak ninyo, yun ang nasa paglalang na kayo. Ang laki oh. Ito, matamis to, Mader. Matamis lang. God. Paborito mo to kaya ni? Paborito mo to? Ito? Ba? Alin na babaak natin dito? Itong isa? Yung maliit. Hindi man natin kaya kainin to pag ano. Ayan. Ayan. Yun. Ito na lang mamili. Mukhang masarap to. Pangalan mo. Yan. Bakit nakalagay yung isa in? Kay Kuya Noni. Kuya Noni, pangalan mo meron oh. Sando ka pa Kuya Noni? Hindi na po. Hindi na, ayaw mo na. O siya. Ayaw mo na. Busog-busog yan si Kuya Noni. Tubig to tayo, man. Ano ka? Ito. Diyan ka naman. Sarap ng ulo. Ha? Anong isda yun? Bakit matinit? Sayang yung langgit pa din. Yun yung gusto ko eh. Oo, sabi ko ba? Ay, ano daw? Wala tayo nakuna ng Dapat pala, chinat mo kami kahit na gabi eh. Hindi ko na. Susubi namin. Hindi ko ma'am alam May na. sasakyan naman na. Hindi ko ma'am alam na manghuhuli. At kung alam kong maaga pa, chat ko kayo, baka nang huli din kayo at
Kaya nga, gusto ko nga mag-harvest, Mader. Nakagayan lang, kabuka. Di ba sabi ko dun kay Jai? Jai, pag mag-harvest, tawagan mo naman kami kahit gabi mapunta ako. Mag-hire na lang ako na mag-drive. Ano yun, ang papa ako natin? Yung ano, maliit lang daw. Bakit sinakate? Ito baba. Mm. Carlota, galing ka pala sa gala, Carlota. Masaya ka naman. Sino kasama mo? Sino kasama mong gumala? Kaya nga, nag-tricycle daw kayo. Sino kasama mong gumala? Ha? Ah, si Numnum. Napunta dito? Ano naman ang ano nyo, pinuntahan nyo? Saan kayo pumunta? Alala mo? Naalala mo, saan kayo pumunta? Sabi ko, kumusta ka na, Kuya Nuni? Sabi mo, kamusta na, Kuya Nuni? Kuya, bumbugayan. Tanong mo, kamusta ka mo? Kasama namin sa biyahe ay, no? Sige, Nuni, tandaan mo pangalan para di mo makalimutan. Kasama natin sa swimming yan ay. Gusto mo ulit mag-swimming? Shout out mo yung mga viewers natin. Shout out po. Namimiss ka nila ay. Namimiss ka nila. Kamusta ka na daw? Ayos. Ano mamilin? Success? Di na. Tanong mo yung ano, tanong mo yung fried chicken. May nakain kang pakpak? Gusto fried chicken? Nakain mo? Nakain ito yung pakpak ko. Tawa si Kuya Noni, oh. Nakakain kang hita. Doon sa manok. Paano mo makakain? Kinain ni Ili. Nagpaluto ako ng fried chicken. Luto daw po. Ano daw po. Tapos, kita ni Eli. Sabi ni Eli, oh, you know. Ada, sige. Kuhanan mo nga ng ano yan. Isang hita yan. Kanang hita. Papunta sa biyahe. Gugulong-gulong yung ano. Ganun-ganon yung sasakyan. Nahilo siguro ko. Antok, tulog. Kung nakakahilo pala talaga ang ano. Ang fried chicken. Nakakaantok. Uy, ayun na pala. O, Carlota, tara. Makain tayo. Nabiak na. Ito baka malam. Kuya Nuni, bira. Si Kuya Nuni. Bira, Kuya Nuni. Gayanin mo, mamo. Siya, sige po, okay na po yan. O, Carlota, bira, Carlota. Di ba? Tamis? Ay, ito sa akin. Oh my God! Sobrang tamis. Ano kaya Nuni? Ha? Matamis yung nakuha mo? Sarap. Yan, Nuni? Matamis yan? Ano ko? Ay! Mululumo din yung luto. Matubuin sa tiyan mo. Sasumada pa sa ilong. Ito ang paborito ko ay. Pumuputi ka na naman, Carlota, ah. Siguro hindi ka naglalakad dyan sa may labasan. Oo. Ito lang lalakad. Pumuputi na naman ay. Hindi man ako nangitim sa swimming namin. Kaya Nuni, hindi rin nangitim. Nangitim ka pa kaya Nuni? Hindi daw siya nangitim mo. Yan mukha kang Bombay eh. Ano masasabi mo nun eh? Tamis. Ha? Matamis. Matamis. Lami no, lami. Galuta. Oh. Ini ang damit mo. Mader, pag ganyang mag-harbis-harbis, Mader, kahit gabi, chat mo ko. Mahal na lang ako na mag-drive. Ay, pero kahit araw naman, ano,
Nagkataon lang talagang Sayang, no? walang kuryente dito. Sus, walang puntahan ko kuryente sa talaga bahay. yun. Kahit gaano pa kadami yan. Dami Wala kong mga kami makuhang pagbibigyan. yelo. Ay, sabi ko, paano kaya ito? Dait pa lang ilan yung mga tinutulungan ko. Bigyan ko ng ganun. Edi masaya na ulam nila. Eh, lalaki pati ang tilapia, isang kilot ka lahat yan. Isa. Sayang. Isang kilo, isang piraso? Oh my God. Ay, may kalaki ba? Sayang. Sabi ko, ay, sayang. Mga anong oras? Mga anong oras po? Ano ay, puntahan dito si Jai. Alas 7 na. Kaya wala kami alam na magagayon. Saan po yung palaisdaan? Diyan ka mo. Ay, sabi ko, sayang na sayang. Tapos Wala nanguha tayo. rin si Jai. Ay, unang mga bulpi. Ang ginawa ni Jai, is tinawag doon sa theory. Baka po makukuha, at wala kami dito. Wala makuha. Ano yung mate sa kalabaka? Kalabasa? Ay, kalabasa. Kalabaka tuloy. Kalabasa? Oo, ay mas malayo pa yung kalabasa. Sabi ko, hindi paparito si Ma'am Rex. Gabi, tapos walang drive. Yan o, nipa-drive-in ko. Kami. Ha? Kano ba yung lisensya mamili? Kuha na natin si Kaya ng lisensya. Uy, mamaya yan. Meron ka pa. Gusto mo mag-take ng isa, mag-lisensya ka? Kaya sila yung kamay mo. O sama natin kay ano? Take daw siya ng exam para sa lisensya. Bakit? Malakas ang loob mo mag-drive pag may lisensya ka? Para ka rin palang ako. Kahit mali ang daan, tama. Mamilin. Kahit mali ang daan, tama para sa akin. Dito ka. Diyan ako. Kasi malubak. Ayoko duman doon. Pag-diskusyon yan doon sa mali naman ang daan. Ay, lubak eh. Ayoko idaan yung lubak. Tanungin pa. Sino ba ang tama, Jonis? Ako o yun? Yun po. Aba, nag-toothbrush si Carlota. Sarapan nun? Bigas sa dyan, ano? Ano yan, pagpaihi yan to, nun. Kakaano kanya mag-iihi ka niyan. Paborito ko ito ay. Nakain si Nini. Nakain pa ko. Pakuha baga ng papa. Nakakuha ng papa, kaya sunod-sunod. Yung papa ay. Walang pa. Lahat ng ano ipapa niya. Oo. Sama-sama namin. Tapos yung kalabasa na yan, inani na rin. Ilanin na yan. Ano galing Yak, malapit si Lina. Magaling malaman siya. Pinalaman sa itlog. Para siyang ali katulad ng pinadala ko na ano. Busog na ako. Ako? Oo, walang sariwang kapapagtanong ako eh. Wala. Sayang, pangkaan tayong isda na yun. Tapos na kayo pagtukas. Dami rin Mas sa amin. malipas yung ngipin mo at pumuti. Makalota. Malinis ang ngipin mo? Nagba si Carlota ng kanyang ngipin. Malinis na? Tinutbasan mo? Di ka ba natutulog sa tanghali? Ang puti mo na naman na, oh. Ang lusog-lusog, oh. Nanggigigil ako, oh. Ang taba din ni Carlota ngayon, grabe. Sana all. Dati wala.
Kunting ihip na ng hangin, parang matutumba na, no, Mader? Sabi ng kaya, akalaan ko niyan tumaba pa yan. Sabi ko, gulpi ang pakain ni Ma'am Rich. Hindi nila akalain tataba si Carlota ng ganun, ano. Tinignan ko nga, Mader, nung nakaraang gabi. Tinignan ko yung first vlog ko kay Carlota. Mangiyak-ngiyak ako. First vlog, second vlog ni... Uy, grabe, sabi ko ganito pala si Carlota kapayat nung nilingap. First na nilingap ko. Sobrang payat pala ni Carlota, tapos luwa yung mata. Tapos tiningnan ko nito mga lately ko na vlog. Tuwang-tuwa, baga ako kahit ang taba-taba na mukhang Bombay. Sabi nga, diba? Mantakin mo naman yan. Hindi talaga akalain na ganun ang mangyayari kay Carlota. Kaya, syempre, kaya yung mga viewers ng alam yung unang paglingap ko kay Carlota. As in, hinahanap nila si Carlota. Oh, bakit walang update kay Carlota? Namimiss na namin. Opo, namimiss nila si Carlota. Kaya maraming nagpapasalamat sa akin na kung hindi ka dumating sa buhay nila, Ma'am Ritz, paano na kaya si Carlota ngayon? Baka mukhang na daw, mukhang ting-ting na daw siguro sa sobrang kapayatan. Kasi syempre, hindi mo talaga maano yung sarili niya na hindi man niya maipahinga, no, Mader, ano? Maya siya nagwawala, ano? Minuto? Oo, nung nandun siya sa kanyang, munting bahay. Kaya malaking tulong talaga yung mga tumulong din sa akin, eh. Lalo na nung, first vlog, second vlog, talagang kinabukasan, binalikan ko kaagad. Inanuhan ko talaga ng gamot. Oo nga, takado ako. Sabi daw ni Kuya Nelson, natagyan pa yung ay, araw-araw ang akin. Guya. Nagtatanong siya. Yung napagtanungan namin sa kalabaka. Ay, kalabasa. So, ayun, ganyan na si Carlota ngayon. Siyempre, isa ako sa masaya dahil sa tiyaga, paglingap at grabe sobrang layo dito. Yan na Carlota, nakuha ko talagang ilang buwang parot pa rito. Yung naputokan na ng gulong. Kasi sobrang tindi din ng ng kalsada. O, di ba? Malingap lang si Carlota. Maganda na ba ang kalsada? Diyan? Hindi, Mader. Pangit pa din. Hindi pa? Oo, hindi man nila natapos. Ginagawa pa rin hanggang ngayon. Carlota? Kamusta na si Carlota ngayon? Masaya ka na? Ha? Ano naman yung mga naisip mo? Japan. Tinuturoan ka ba ni Jai ng pagbabasa, Mader? Paturuan daw si Carlota na magbasa. Para maano niya yung kuan niya, sarili niya. Nakakalimutang magbasa. Pero kaya mo pang isulat yung pangalan mo? Maisusulat mo pa yung pangalan mo? Ha? Pag next na balik ko nandito si Jai, sulat ka ng pangalan mo, ha? Ako, tapos isusulat mo yung sinasabi ko. Para ma-practice mo ng ma-practice. Mader, sabihan mo kay si Jai na yun ang ipapractice ni Carlota ngayon. Kung ano yung mga nawawala sa kanya na yun ang upgrade ni Jai para just in case na magiging kabisado niya ba. No, Carlota, gusto mo ng ganon? Carlota, maaral ka? Ha? Gusto mo maaral ka? Nasaan si Jai ngayon, Mader? Nasa school. May pasok nga pala, Magpakabait ka kahit may rigla ka. Sus, labanan mo yung mo. Labanan mo yung nasa isip mo, Di na kami magtatagal, Mader, at hapon na may dadalawin pa ako. Dadali na namin to? Sige na. Yan lahat? Oo, dadalhin na. Bibigyan mo si Bina. O siya, sige. Tara. Matuloy na kami. Bye-bye, Carlota. Kaya yung makamihan? May... Uy, magnanakaw, Magnanakaw kayo mong batin. 10 kilo daw yan. Ang laki. Ibinta natin yan para may pira tayo. Char. Oh, shout out. Sinong may gusto nito? Ipa-LBC ko to. I-shipping ko. Pangalan. Hindi mga pangalan. Kay Kuya Noniin. Kuya Noni, Sa'yo yan, may pangalan, Anis. May pangalan. Bigyan mo na kay Kuya Noni. May pangalan. Ako. Letter N. Mamaya mo na doon. Mamaya mo na yan. Magkakapot pa tayo.
tayo. Hakot na, hakot. Magaan kayo, Noni? Bigat. Mabigat daw. Mabigat yung pangalan mo. Ngik, nagbubuhat na si Kuya Noni, oh. Uy, sino naghiwa nito? Oo, dadalhin na, babawin na natin. Ay, babaonin natin. Ay, sarap, oh. Nilagyan ko na yun ng asin. Hmm? Ay, maraming salamat. Oo, okay. Thank you sa ano. Tapos ibabalikan namin yung ulaw. Gusto niya mapasyal? Papasyal ka lang namin. Kukunin ka namin dito ng umaga. Papasyal ka namin hapon, ibabalikan namin. Ano? Maghalo-halo tayo. Yan, Tayo ni yan. Mother. Ay, siya daw. Oh! Kailan? Kung gusto daw ngayon eh. Next time na lang. May pupuntahan pa tayo. Pag hindi bukas, sa isang bukas. Okay? Ganito na lang, pag mabili tayo ng gamot mo, susunduin ka namin. Kung kailan nang wala na niyang gamot. Oh. Ilang araw pa, Mother, ang wala siyang gamot? May 10 pa. May 10 pa. Oh, pwede, malayo-layo pa. Makakapag-ipon-ipon pa tayo. Okay, Noni. Ito pa. Sige, Noni. Hoy, Noni, hindi lang yun sa'yo, ha? Oh, cuts! Kita mo yung mga harabas. Ginaganyan-ganyan. Ipag-itsa lang nila Harabas. Uy, shoutout naman Harabas dyan, oh. Si Kuya Noni, oh. Ha? Nasusudahan na tayo ng hapon. Oo nga, tama na yung dalawa. Hindi naman ano yun. Ha? Hindi mo na. Hindi nasisira yun? Uy, bibigay ko ito kay Ate Dasit. Yan, bahala ka dyan mamilin. Ito ang sa atin. Si Kuya Noni, oh. Taga-karga dun sa... Sabi ni Kuya Noni, walang hiya itong dalawan to. Sinama ako magbuhat lang ng patwan. Nakangiti baga. Kuya Noni, ngiti-ngiti ka dyan. Tagabuhat. Kaya pala ikaw noon ay sinama. Tagabuhat. Hindi dali, kaya. Ito ang pinakamalaki na uni, oh. Kaya mo to? Asukarado yan. Sarap. Ay, ginoo ko. Ano na eh, gulong. Ang harabas na, binabato lang. Lala kaya, la. Magbulong nun eh, ha? Barbell ni Kuya Noni. Nuni, may kalabasa pa. Ang daming dala ni Kuya Noni. Sabi ko ni ulang hiya to, sunod din ako sasama nito. Sakit ang ulo ko, ah. Tawa-tawa si Kuya Noni. Sa bahay, di nakakatawa yan. Wala siya kausap eh. Yung tubig ni... Kay Carlota yung... Ano? Ayun. Tubig. Ay, kinagatan ni Kalota yan. Kanya yan. Alin? Kalota! Babay na. Ay, ano nga yan? Yung Mapasyal tayo pagbalik. pangwan? Sama si nanay ha. Aha. Ayan. Umaga pa lang, mapunta na kami dito para isama kita sa vlog ko. Gusto na lang kayo. Gusto mo ngayon ah. Sinabi ka ni Kalota? Ayun oh, nakatingin oh. Gusto mo ngayon ah. Ayun oh. Oh, nakatingin oh. Gusto mo? Bukas o sa isang bukas? Dali! Ala, lagot ka! Oo, ikaw nagsabi niyan. Sige, balik-balik ka dito. Ay, mga kagwaps! Yan na. Uy, Mader! Matuloy na kami, Mader. Alam mo naman, ang dami kong mga mga... Ay, tawil! Oo, tawel. Ay, jacket! Parang, wala ba akong naiwan dito, Mader? Mga kung ano-ano? Ayan po, naiwan nga. O, bye-bye na, Mader. Salamat sa bigay. Carlota, sunod na lang ha. Kasi kailangan marami pa akong i-update ngayon eh. Wala akong text na lang, Mader. Chat-chat na lang tayo, Mader ha. Kay, Jay. Salamat, Mader. Salamat din. Ingat kayo. Kanina pa pala naka-off tong cellphone ko. Wala palang naku, Diyos ko. Yung mga pinag-usapan natin dyan, hindi naka-play. Ay, naku. Sige, Mader, bye-bye. Natuloy na kami. Shoutout po sa lahat ng viewers. Sa mga baguang subscribers. Thank you so much. Kuya Bal, Kalinga Partners, Kalinga Viewers. Especially guys, doon po sa hindi nag-skip ng ads. So, ayun si Carlota. Binisita namin kasi sabi ni nanay, nagwala daw nung nakaraan. Ayun. God bless everyone. Shoutout kay Ma'am Sisaline. Yan, shoutout kay Ma'am Dina.
kay Ma'am Rose, Amitaw Vlogs, Bridget O6, kay Ma'am Mia, Mel Santos, kay Ma'am June Official TV, Awing Villa, shout out, kay Lily Hubilla, Pipadilla, kay sa Rich Team. Yan, thank you so much sa suporta, especially guys dun po sa hindi nag-skip ng ads, mapagpalang tanghali hapon, mainit na hapon. So yun guys, sobrang init. Ayun, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye-bye.